Hello, everybody. Welcome to another episode of your What's Up, Doc. This is your Diet Doctora, Dr. Josephine Grace Chua Rojo. It's Monday again, start of another week. We are already in June, so naka-halfway na tayo sa taon. And I hope everybody's doing better. Of course, no, way better than 2020. And of course, way better than ever. And tonight, we have another very important guest. We will tackle more about low carb and fasting lifestyle rather, and she is no other than another graduate of our LCF Masterclass. So siya po ay isa na ring coach. Bakit ba tayo nagkaroon ng LCF Masterclass at bakit hindi ito makukuha lang sa lahat-lahat ng ating mga episodes? It's because learning should be organized, okay? So most of the topics, if you want to do it your own way, DIY style, do it your own way, no, you can learn it of course. Pero the process of really absorbing each knowledge sequence at marami tayong mga advices din na hindi natin basta-basta ibibigay unless you know really that you are knowledgeable, na maaasahan po sa lahat ng ating mga information na binibigay natin sa inyo. There are certain informations that are somewhat more sensitive than others. Sensitive, bakit? Kasi po kapag yung isang nanonood, say for example, nakarinig ng ganito, tapos bigla-biglang i-apply sa sarili niya, pero hindi alam kung ano talaga yung side effects and all those, so that can actually lead to complications and problems. So, ayaw nating mangyari yon. So, what we usually binibigay natin usually is yung mga general knowledge, okay? So, general knowledge and also yung mga pinaka-importanting gist, no? But the fine details, the fine tuning, especially for our coaches na who are also looking into helping others. So, kailangan encompassing talaga lahat yan. And hindi ito madadala ng isang 1 hour live natin or our mga few minutes of our YouTube clips, no? So, importante talaga merong sequence. So, that's why we have this masterclass. So, I will introduce to you our masterclass graduate and also even an enrollee to our second batch of disease-specific masterclass. Because once you actually allowed, no, you learned already about our low carb and fasting lifestyle, you will know that you will just become more eager to know more para mas marami rin po yung matutulungan natin. Kasi hindi pwedeng, hindi pwedeng kapag tumulong tayo ay limitado lang din. We want to be of help to as many people as possible. And one way to do that is first equip ourselves with the right knowledge and of course with the right training. So let's see, we have this guest. So actually representative lang siya ng team nila. Siya po ay isang housewife, okay? But at the same time, full-time worker din. And with our young generations nowadays, marami ng ganon. Yung iba wala nang masyadong full-time na housewife lang or house husband. They are also full-time workers. Pareho nagtatrabaho. So the challenges could be different, okay? And it's somewhat na hindi talaga siya maikukumpara sa mga challenges na nakasanayan ng mga tito, tita, lolo, lola natin noon, mommy, daddy natin. Kasi ngayon, both couples na talaga nagtatrabaho. So, minsan, kapag meron tayong mga nakikilala at nagsasabi na medyo mahirap mag-healthy lifestyle kasi sobrang busy sa work. So, this is where Coach SHELLEY will come in. So, let's welcome Coach SHELLEY Lawaan as we will tackle more about the lifestyle changes, the lifestyle modification, how to become healthy despite your busy schedule and super hectic work schedule. So, hello! Welcome po! Hello, Doc. Good evening. Good evening! How are you? And to all our viewers, good evening din po. Yes. Thank you for having me here in What's Up, Doc Live. Yeah, so nandito yung mga classmates natin. Of course, we have Rose Marivilla, Dan Buning, Elise Rose, no? Marami din dito lahat. So, hello to everybody. Tere, Julian Hart, kilala mo ba? Go daw. Sydney, Mars, no?
Yes, and of course, Coach Malu agree. LCF Masterclass is one way to deepen with the right training and knowledge. So, Coach Shelly, to start, share us something about yourself. A little something about you, your journey, para masimulan natin. How come you are here right now? Opo. Ah, well, my full name is Michelle Yaguno Lawaan. And then, kami ng husband ko were already 6 years married. Tapos, habang tumatagal yung pagsasama namin, nagde-develop din yung mga iba't ibang nararamdaman. Like Okay. ako, nag-start ako magkaroon ng hypertension, tapos si Dennis, then diabetes, tapos lahat matataas yung aming mga lab results nung nag-annual physical exam kami nung December. So, nung nakilala po kita, Doc, doon ako nag-start na talagang mag full blast na sa pag low carb and intermittent fasting. Yun. Wow. Kasi kahit noon, Doc, kahit nung dalaga ako, madami na din po akong mga nararamdamang mga sakit. Oo. Tapos nung lately na lang, doon na sila nag-reflect na sa laboratories na talaga at sa blood pressure natin. So, Sir Dennis, the husband is here. Very supportive. Thank you po. Pati the office mate, supportive din. Okay? So, pag-uusapan Mm. natin isa't isa, no? Importante talaga to. So, marami dito ang nagsosupport sa atin. Kapag mamayang may mga questions dito, we will try to answer that. But ngayon, we will prioritize yung mga may question na related sa couples because our topic right now is LCF for couples na very busy sa work. Okay? Very busy sa work at sobrang hectic na schedule. So, highlight muna kita, Coach Shelly. Kwento muna kung ano ba yung work schedule ninyo. Bali po ang work schedule namin is 8 hours a day. So, very challenging din po yun sa akin kasi dahil sa naglo-low carb way of eating kami, yung pagpe-prepare ng food, yun po talaga yung challenging sa amin. Kasi we have to wake up so early para mag-prepare ng food. Before yan, Doc, na nakilala kita. Kasi Oo. we eat pa rin 3 times a day. So, nagpe-prepare po ako ng food for one day. So, 3 meals yon. So, So, sabihin mo pagod na yung pagod. oras kayo na gumigising. Kasi alam ko, iba yung schedule nyo sa kasi you have to prepare, you have for travel time. Di ba? Yes po. So, gumigising po kami, Doc, ng 3 a.m. 3 a.m. or 4 a.m. Grabe. Before, Doc, opo. Just to prepare food kasi nga gusto po namin na yung ayusin talaga yung way of eating namin. So ganyan kami dati. Hindi ko pa po alam yung intermittent fasting. So more on low Try carb way of for eating. talaga, three complete meals. So, breakfast, lunch, and dinner. So, since umaalis kayo ng bahay, 5 a.m., 4 a.m.? Ano nga kayo oras umaalis? Minsan, Doc, 5 a.m. Pagka Oo. yung medyo nahirapan kami na natulog the previous night, mga 7 a.m. ganyan po. Okay. So, so that's why you have to wake up so early. Noon, kinakat nyo pa yung tulog nyo para lang makakain ng agahan. Opo. Okay, so Yes, after po. that, trabaho sa work, no? Tapos sabi, minsan, if hindi nakakapagtrabaho nakaka-prepare ng food ahead. So mostly, fast food. Di ba? Yun. Always fast food, order dito, order dyan. And kapag dinner, late na rin nakakauwi. Kasi nga, kapag late na nakakauwi, dahil traffic din at lahat-lahat, preparation, at gabi na rin nakaka-dinner. So, kung Yes, titingnan po. mo, anong oras yung eating window mo at fasting window mo noon? Konti lang yung fasting window namin. Parang 8 hours lang before yung Doc, bago pa tayo mag-usap noon. Oo. And actually, that is not atypical, no? Actually, normal yan sa maraming tao. Just like you, who used to have, no? Noon yung mindset talaga natin,
bago magtrabaho, kailangan kumain para may lakas. Okay? Yes, So, ma'am. kung magtatrabaho ka 8 hours a day, so usually 1 to 2 hours before that, kumakain ka na, and then 1 to 2 hours then after work, kumakain ka pa din after. So, that's actually 12 to 14 hours of eating window. Sobrang stretch ng eating na yan. At yung 10, no? 8 to 10 hours na lang ay nasa tulog na at saka sa fasting na. At saka 8 hours dyan natutulog. So actually, 2 hours ka lang gising na hindi ka kumakain. The rest na gising ka ay kumakain ka na. But now, ano na yung schedule nyo ngayon? Ah, ngayon, Doc, ano na lang kami, madalas, 1 meal a day, lalo po si Dennis. Ako nagto 2 meals a day po ako, pero si Dennis talaga 1 meal a day po siya. Wow. Okay. So, Yun po. anong oras, saan kayo kumakain? Sa bahay, sa office, o ano ba? Kapagka alam namin na aabutin kami ng gutom sa office, nagbabaon po kami. Okay. Pero That's madalas po sa bahay kami kumakain. Pag sinisika po namin na pumasok sa work ng maaga, like early. yung schedule po namin is 6 a.m. para makakauwi po kami ng between 2 to 3 p.m. Tapos pagdating sa bahay, doon kami magpe-prepare ng food. Yung mabilis lang, Doc, may mga naka-prepare na po ako na lulutuin sa ref. So, Uh, ang ginagawa po namin yan, nagma-market na po kami ng madalas, Dok, once a month lang kami nagma-market. Tapos wow! nakaano na po siya sa freezer, nakahati-hati na po. Diba, bibili po ako ng Okay. liempo, chicken, ganyan. Tapos imamarinate ko lang siya, Dok, sa salt and pepper. Tapos Uh, sa gabi, binababa ko na siya sa para sa masana, ref. matunaw na. Opo. Para pag uwi namin, ready na siya na. Isasalang lang siya, Dok, sa salang lang siya sa non-stick pan. O yun lang sa Dok, maluluto na siya sa sariling mantika. Yun lang po Wow! ang kinakain namin plus yung egg kasi madaling lutuin. Tapos may naka-ready din po kaming vegetable like cucumber. Yan po, yung Mm. mga mabilis lang pong igisa na mga gulay. So, Yun, sa Dok. mga gulay, so yung number one tip, no, mas mabuti planuhin ahead yung mga pagkain. Okay? Tapos, Yes, Dok. nini-segregate na. I-estimate nyo na, iba-budget na for the whole month, no? Kahit kami siguro maybe once a week. Kasi kailangan namin mag-stock weekly kasi hindi kasya sa ref namin yung pagkain kasi mas malaki pa yung pagkain ng mga aso ko kaysa sa aming mga tao. So, konti na lang yung space para sa tao. Puro na lang dog food yung laman ng ref namin. So, we have to do it weekly. But for young couples, no, or small families, kayang-kaya talaga. Like kayong dalawa ni Sir Dennis. Once a month lang kayo typically nagfo-full market day talaga. Okay? So, Opo, pwede Dok. talagang hatiin yan. So, it's up to you. Pwede talagang every 1 week or 2 weeks or kung gaano ang maka-accommodate ng inyong refrigerator at yung storage ninyo. Okay? So, meat is somewhat madali kasi Yes, na-freeze lang. And then, what opo. we do nga sa amin, pinipre-cook na namin. Meron kaming mga fresh talaga na frozen, pero meron kaming mga good for 3 or 4 days na luto na half-cook na siya and ready to cook na din anytime. Very flexible din. Pwedeng maluto sa kahit ano. How about vegetables? So, vegetables kasi madaling masira. Although, meron namang vegetables na hindi madaling masira. Anong tip mo doon? Pagka Dok, sa vegetables, bumibili lang kami, Dok, kapag kakailangan. Okay. Okay. Mayroon kasi malapit dito sa amin na mabibilhan lang. Yun, Okay. pagka kailangan lang namin, Dok, na Kapag yung kulangin. vegetable, saka lang po kami bumibili. Kasi yun Okay. nga So, po, Dok, mga 2 to 3 days, na kaagad siya nasira na agad, no? Sira na kaagad. Lalo yung mga Okay. green leafy vegetables, Dok. Yung kangkong, ganyan, Mm-mm. petchay, mabilis po talaga siyang masira. Okay. So, Yun, Dok. what about one of the tips actually before, kasi pumupunta kami sa wet market talaga, tapos bumibili kami ng mga petcha, yung mga bok choy, Chinese cabbage. One thing that you can save now, it can last up to 2 weeks siguro. Sometimes nga, it can last 4 months. Basta ilalagay siya sa fruits and veggies section sa ilalim, sa chiller side. Pero before you keep, wrap muna with newspaper. Okay? You can Ay, wrap it with newspaper individually. Yung isa din is pwede nyo nang putulin. Di ba? Whole petcha yan. Tapos nandito yung parang roots niya.
pwede yung putulin yung roots para hindi na siya malanta. Kasi Mm. habang complete pa yung roots niya, mas madali siyang nalalanta. So, you recycle it. Si Maming, actually, meron na siyang ginagawa. Yung kapag isa-isa na siya, kapag isa-isa na, for example, nakikita natin na na hindi na siya madaling malata. At kapag kinukuha niya, one pair niya para siyang papel na one pad, two pads, all that. Okay? So another cucumber, hindi rin ganun kadaling malata. Okay? You can experiment yung cucumber nyo na whole. So, say for example, the cucumber na whole, pwede yung kunin yung ends, no? Yung ends kasi pwede yung maka-preserve sa kanya. May mga tips din. Blanch veggies, tapos i-freezer, pwede din po. So si Kit, no, very expert 'yan. Hindi nakasali Hi, si Kit sa natin. Pero para siyang coach ng kanyang parents, no? I hope your parents are all mm, okay now. Tapos meron din. Marami dito so sabi ni 18, no, paper bags po, you can use for storing veggies. Okay? So pwede yes, rin paper bag. And ito, so the more we do that, the more recyclable. So avoid lang din. So in groceries, usually ginagamit yung mga cling wrap. Okay? mm, That can preserve then. Okay? That can preserve then. Pero yun nga, hindi yun maganda sa environment. So we usually have a lot of scratch papers. Okay? So sa office ninyo, sa mga busy dyan, pwede nyong hingin yung mga scratch papers as long as walang mga confidential files. Okay? Baka pagalitan kayo. Okay? So, yun. Meron din dito nagsabi ng kanyang eating window. Sa mga working mom like me, 12 to 5 p.m. ang window ng kain ko. Okay ba yon? So, of course, mm, okay yun. So, the important one is yung eating window mo ay swak sa schedule mo. This is what's good about intermittent fasting. Kasi with intermittent fasting, pwede mo siyang i-adjust. Okay? So, 12 to 5 p.m., nagtatrabaho ka pa niyan or out na? So, or kumakain ka sa trabaho or sinasabi mo lang yung lunch break mo mamaya na or what. So, it's up to you kung paano mo yon i-adjust. Pero sa inyong work ba, since parang flexible yung time nyo sa work, no, Shell? yes po, yes. Pero meron diyang allotted time talaga for lunch break. Yes, Doc. 12 to 1 po ang lunch break. Lunch break. So, during that time, nagla-lunch break pa rin kayo? Um, bihira na, Doc. Bihira na yung I kain namin mean, ng so what do you 8 do during that time? Hindi ba pwedeng instead of lunch break, tatrabahuin ko na lang yan so that you can shorten your work? Hindi din. Hindi din po, Doc. So Minsan, Doc, meron na nagpa-power rest nap. hour Nagpa-power na. nap po. Okay. So, si Miss Malu, si Coach Malu, I preserve cucumber by soaking them with vinegar, salt, and pepper. So, ano na yan? Mhm. Pickled cucumber na yan. And I love it so much. So, marami talaga akong pickled kung anek-anek sa ref, no? So, meron akong mga green mango, singkamas, at cucumber. Yun talaga yung mga paborito ko rin mga preserve. At saka kimchi din. Tsaka yung kimchi, kasi matapang siya para sa akin. So, I usually do, I think I told this a while ago na din, yung kimchi, bumibili ako yung sa Korean store. Tapos, yung maliit lang, mga half kilo ba yun? Half kilo yun. Or 1 kilo, for example. Tapos, ito-transfer ko siya sa malaking jar. Tapos, sa malaking jar, lalagyan ko siya ng extra pa na pechay. More Chinese pechay. Tapos, lalagyan ko siya ng vinegar. So, mas magiging maasim siya, pero hindi na siya gano'n kaalat at pwede mo na siyang kainin anytime. Sus, naglalaway ako. Naka-fasting pa naman kami ngayon. Ako, pag sinisimula natin yung mga pagkain. So, yes. Other tips. Meron din si, agree si Ellie, si Coach Ellie sa kimchi, So, meron din si, soaking lettuce with cold water will lengthen its lifespan for 1 month. Whoa! Mm. Amazing. Engineer, yan? Engineering hacks yan. Galing yan sa, natin, in-house coach engineer, Malu. Okay? Sabi pa dito, balutin sa dyaryo ang gulay. Yes, yun yung sinabi natin. Lutuin ang cauli rice, then ilagay ko po sa freezer. So, maraming makaka-benefit dito na life without rice ngayon sa mga nagsisimula pa lang dyan. Okay, so sa inyo, more on yung mga once a month na
na marketing is for the meat, no? Tapos parang as needed na lang yung gulay. Anyway, Yes, merong malapit. And for me, no, kung hindi ka man nakatira sa lugar na walang malapit na nagbebenta ng gulay, most likely, pwede kang magkaroon ng space na pwedeng ikaw ang magtanim ng gulay mo. 'Di ba? yes. So, Pwede kung po. bate, ano pa ba, malunggay, all those. So, Kangkong. oo, mushroom, lutuin ko po sa asin at paminta. Minsan lard or butter, tas ilagay sa ref. Oh, ang sasarap naman yan. Bakit kaya ganito yung Puro pinag-uusapan pagkain, Dok, ang natin? pinag-uusapan. Nakapasok pa naman tayo. Sige, Oo nga. paano mo sustain? Sige, para sa mga nagsisimula pa lang, okay? Paano mo masusustain? Nagtatrabaho ka o gumigising ka ng madaling araw, nagtatrabaho agad-agad nang wala pang kain. Paano mo nakakaya yon? Or how was your journey? Nakaya mo ba yon agad-agad o hindi rin agad-agad? It took time. Nung una kasi parang nag-start kami ng ng low carb 2019. Tapos wala pa ako masyadong guide noon. So, ang Okay. dami ko nung mga mali na nagagawa. Tapos parang lagi ako nung pagod na pagod kasi hindi ko pa alam yung kung paano yung tamang gawin. Oh. Tapos yun nga, kumakain pa rin kami 3 times a day. Medyo pumayat din naman kami doon, Dok. Oo. Pero bumalik pa rin kami sa Yan. May Tapos improve, pero hindi mo talaga masasabi nga ang healthy ko o ganon. actually, dati lagi pa akong laging may muscle pain, lagi kong nag-leg cramps, lagi pa yun ako nung may mga nararamdaman na naalala ko nun, Dok, na-confine pa ako dahil sa musculoskeletal syndrome. Yung Talaga? Yes, Dok. So, nung itong 2020, after nung annual physical exam namin, tapos actually si Dennis, Dok, ang naka-discover sa iyo. Tapos sabi ko magpa-chat tayo kayo. Okay. Akala ko pa naman, ikaw talaga kasi kapag nag-uusap tayo, nasa gilid lang siya. Side lang parati si Sir Des. Feeling ko pa naman na pinupwersa lang siguro to ni Coach SHELLEY. Pero hindi pala. Ito pala yung una. Hello po. Maraming salamat po. Tapos nung nag-usap tayo, Dok, yung mga nagbigay ka sa amin ng tip, kung ano yung mga dapat na gawin, kung ano yung mga supplements, tapos kung paano gagawin yung intermittent fasting. Simula nun, Dok, parang gumaan yung daily routine namin. So, pagka-umaga, pagkagising, dati, aligaga kami niya ni Den sa kaka-prepare ng babaunin namin. Pero ngayon, Dok, hindi na. Lang, sa morning lang gagawa na kami ng kape. Tapos, prepare, tapos alis na, pasok na sa work. Tapos sa hapon na kami kakain pag-uwi. Kasi, tapos, yes. More on, kami, yun, ginawa namin yung electrolyte drink ko para hindi kami, manghina, hindi magutom, yun, Dok. Okay. Nakatulong sa amin. Kasi if people are just doing intermittent fasting, tapos especially noon, no, na hindi pa talaga yung tawag nating nutritious talaga na low carb, nandun pa rin yung mga side effects. At saka yung sad thing about that, yung nakakalungkot dyan, ay i-blame nila yung IF. Tapos titigilan na nila. Kasi parang hindi maganda yung pakiramdam niya. Sometimes, naglo-low carb, nag-IF, pero may mga pananakit pa rin ng katawan, merong pa rin mga pagka-cramps, pinupulikat, panghihina, okay? At saka yung cravings, at saka yung gutom na buong araw na kung tama lang yung pagkakagawa, like with the necessary electrolyte drink, for example, ay mas masusustain mo. Makakalimutan mo nga na wala kang kain. Halos makakalimutan mo because you will feel so energized and yung focus mo, mental focus mo, ay maganda din. So, yun yung pinaka-importante dyan. So, you were able to see the benefits yourself. At hindi nyo man, ngayon nyo mo lang nakilala si Coach SHELLEY, no? But kilala ko na siya. Alam ko, blooming na siya ngayon. Tapos, tingnan natin si Sir Dennis dito. Ipakita ko sa inyo, ha? Love na love. Love kasi silang dalawa. Nasa na kayo?
Dennis dito. Ipapakita ko sa inyo. Sana yan? Mag-comment ka ulit, Sir Dennis. Hindi ko makita. Ito. Oh, yan. Prenup ba to? Prenup ba yan? Prenup weight ka na ngayon, no? Naibalik ano mo, yung pangangatawan mo, yung sigla at pangangatawan and timbang bago pa kayo ikasal. Yes, Doc. Actually, Sige. nung February kasi tayo, di ba, Doc, nag-usap? Ano Mm. kami? Dennis, 95 kilos siya that time. Oh, Ngayon, 90. 80 siya ngayon, Doc. 80 kilos. So 15 kilos. So every time pumunta kayo ng grocery, pumunta kayo, kumuha kayo ng 3 sakong tagli 5 kilong bigas. Tapos ipabuhat mo sa kanya. Okay? Tapos lakad-lakad kayo sa grocery. Tapos yun yung weight na naiwala niya. Okay? Opo. But by then, anong weight mo nun? Ako po, 64. 64, Ngayon? Doc. 51. Wow! 13 kilos! Amazing! So, itapon nyo na, ipamigay nyo na yung lahat ng mga damit na pinaglumaan ninyo. Kasi wag na kayong bumalik yung mga damit. Okay? So, meron tayong mga ano dito. Sa akin, si Kit, sabi pa niya, green tea or plain black coffee pantawid gutom. Yes, pero hindi pa muna ako mag-green tea at black coffee. Bukas. Okay? Kwento ako mamaya kung anong pinagagawa namin dito. So, sabi ni Lizelle, sa akin, luto ako for 2 days. Usually 3 meals, then lagay ko lang sa ref at microwave na lang pag eating window na. Ang hirap po kasi pag full-time ang work mo, hindi pwedeng makaluto madalian. Okay? Hindi pwedeng makaluto madalian kung hindi na paplanuhan ng mabuti. So, one tip actually, yung sabi ni Coach SHELLEY, no, is yung nasa freezer, no, kung hindi man kayo na pre-cook, so from freezer, ibaba na agad night before pa lang, para pag umaga, pag sunod na araw, when you're about to cook, ready na siya, na-thaw na siya. Hindi na siya yung nagyayelo pa. So, that's one tip as well. So, sabi dito ni Melanie, because of low carb and IF, stop metformin. Stop met as for doctor, then come back 3 months kasi once niya makita glucose, sugar without meds. Oh, hinahamon ka, Melanie. So, kailangan patunayan mo yan. Ipaglaban mo yung pinaglalaban natin dito. Nakasalalay sa'yo. Nakasalalay sa HbA1c mo kung tama yung ginagawa natin. So, good luck po. So, hello. Hello din po. Marami nag-hello. Hello, Coach SHELLEY. Mga kaibigan mo ba to? Supportive friends. Mga workmates ko and Doc. Okay, so, di ba? Sa mga workmates ni Coach binabantayan ko, Doc. Ano? Mga binabantayan ko, Doc. Ang tawag yan sa akin, puling. Kasi lagi kong napapansin yung mga food nila. Oo, pasalamat nga kayo. Nandyan si Coach SHELLEY sa inyo eh. Tapos kitang-kita nyo naman yung changes sa kanya, no? Ang blooming-blooming na niya ngayon. So, si Rochelle, day 2 ko ng IF, twice ang coffee ko. Kapag makakaramdam ako ng hina at gutom, nagkakape, may tumbler ako na malaki para sa water. Question, ilan makikita ang effect ng IF? So, it will be up to you at kung ano po yung inyong ginagawa at most importantly, kung ano yung kinakain nyo during your eating window. So, usually, hindi tayo nagbibigay ng panandalian, no? So, maybe yung sinasabi natin, 2 weeks para masana yung katawan. And marami na may results niyan. Pero as much as possible, wag muna tayo mag-focus sa result. Focus tayo sa sanayan ng katawan. So, anong masasabi mo kay Rochelle, Coach SHELLEY, na day 2 na nag-IF ngayon? Day 2 na siya nag-umpisa. Ako kasi, Dok, hindi ako agad nagsimula ng IF eh. Talagang nag-low carb muna ako. Tapos, na lang, yung katawan ko na ang nagsasabi na, ay, hindi pa ako kakain kasi hindi pa ako gutom. Ganun, Dok. Okay. Yes. So that's really good kasi yung importante diyan is sinasanay muna ng katawan mo. We hope that Rochelle also did low carb, no? Depende naman sa tao yan kasi yung iba naglo-low carb pero nung tiningnan nila yung kanilang schedule pala sa kain noon, nag-IF na rin sila. So hindi naman kailangan talaga unahin talaga yung low carb, you can incorporate with what already you are doing. So, say for example, next hindi ka na nagbre-breakfast. So, you can just continue doing what you do.
Pero this time, importante talaga with low carb. So we hope that you can continue with your low carb, okay? So may nagtatanong, saan ba yan? Thankful si Melanie, Life Without Rice and other supporting groups, no? OFW po here, Prague, Czech Republic. 6 hours time difference. 6 hours time difference, huli ba kayo or nauuna? So, either way, around 12 na dyan or dyan, no? So, thank you so much po for watching. I hope you can join our masterclass kasi marami tayong matututunan doon. Sabi ni Kit Villar, Doc, pwede na yan si Shelly mag-coach sa office namin. Madami siyang magiging clients. So ngayon, ano muna, yung first batch doon, libre muna ngayon, libreng policing. Pero after niyan, meron na list na siya. Mag-send siya ng office email ng kanyang rates as coach. Kasi pinat nila kita, Ina Shelly, congratulations. Wow. 1 kilos, no? Lady Wen, greetings from Agusan. May kapitbahay po kami namatay dahil sa mababa ang potassium. Nakakatakot. Kaya, hindi talaga dapat gumagawa-gawa ng hindi tama. So, sobrang potassium nakakamatay, sobrang baba ng potassium nakakamamatay. Just like everything else. So, kailangan talaga may balance. So, inspired daw sila sa iyo sa office. Uy, sama Actually, Doc, inspire kay Sir Dennis din? Pati si Sir Dennis din. Bakit kaya nang wala din ni Sir Dennis? Yes. actually, Doc, kasi yung room namin, dalawa yun eh. Nasa kabilang room ako. Pag pumupunta ako dun sa kanila, sabi niya, ay, eto na naman si Mitch, naiinis kami. Parang iniinggit ko daw sila kasi nga, ang payat ko na daw. Tapos nakikita nila, Doc, yung suot kong uniform, ang laki-laki na sa akin. Yun. Kaya sabi ko sa kanila, mag-ano na din kayo para mag-low carb na din para naman to sa health natin. Lalo ngayon may pandemic. Almost lang talaga. Pero hindi talaga natin maiiwasan. The physical aspect, the outside appearance, is yun talaga yung nakaka-notice na una, no? At hindi naman yan masama. Especially if that transformation of yours ay mas makaka-inspire ng ibang tao para mas maging healthy. So, okay lang naman yun. But let's rest assured, no? So, lahat dito na office mate ni Coach Shelly, please sabihan niyo ko kung babalik siya sa high carb just because sumeksi na siya. Okay? Kasi excuse na sabi nga ni Coach Malu, no? Ayaw niyang tulungan yung mga nagpapapayat lang. Gusto niyang tulungan yung mas nangangailangan. Kasi kung minsan, kung ang ating rason, yung sabi pa nga ni Coach Gibo, yung deep why mo, hindi ganun ka-deep, superficial why lang, kasi gusto mo lang gumanda. So, kapag gumanda ka na, pwede ka na bumalik. So, usually, yung ginagawa ng iba, na kapag na-reach na nila yung kanilang physical appearance, yung goal weight nila, nagdi-dirty keto na sila, nagdi-dirty low carb, nagka-casual na sila na low carb without looking into the effects. At maya, ganyan, papakonsulta na yan. Kasi sasabihin, Doc, na bumalik ako sa high carb, tumaas ulit yung BP ko. Sa high carb po ba talaga yon? Para pang gusto pa akong i-convince na sabihin ko, hindi, okay lang yan. So, pero hindi talaga. Hindi nyo makukuha sa akin yan. Kayo mismo, alam nyo kung ano yung rason. You can see that. So, one of our initial nga na phase, no, is for you to have a food diary. So, have a food journal para kung may panahon na sumama yung pakiramdam nyo, you can always go back 24 hours before that and see. Tingnan nyo kung nag-i-improve nga ba. So, ngayon ko lang nalaman na isa pala kayong workmate pala kayo ni Kit, no? So, ang saya naman, ang cute. Okay, so Doc, yung saging na okay po ba yon? Anong sagot mo dyan, Coach Shelly? No po. Mataas po yan sa sugar. Mataas ang net carbs dyan, okay? So, equivalent sugar niyan sa katawan, mataas pa rin. Kung gusto niyo ng potassium, so meron kayong, sources natin ng potassium? Pwedeng avocado. Cream of tartar, yes. Cream of tartar, potassium only, walang magnesium. For magnesium, Epsom salt, okay? Cream of tartar or potassium chloride, merong mga potassium salt. Yung parang alternative ng salt na sodium na salt na potassium siya. So, merong ganyan.
And then, what else? Coconut vinegar, yung pinost natin. Coconut sap vinegar. Basta yung pinaka-pure talaga. So, yon mataas yung, ano nun, mataas yung potassium content nun. So, pwede nyo yan. So, cream of tartar, mataas sa source of potassium. Safe siguro, 1 teaspoon to 1 tablespoon a day kung wala kang ibang mga potassium source, no? Pero wag lang kayong lumampas dyan kasi too much potassium can also kill. So, lahat naman ng bagay, merong ceiling. Pero yung potassium, one of our primary intracellular na electrolytes kasi yan, so dapat nating tansyahin ng mabuti. And sometimes yung pagtaas ng blood pressure, minsan kulang lang yan sa electrolytes. Okay? So, ano pa ba? Pwede po ba milk sa low carb? So, anong sagot mo dyan, Coach Shelly? Meron po tayong almond milk or yung coconut milk. Oo, sobrang sarap niyan. Oo, pero regular milk, as much as possible, iwas lang muna. Kung meron kayong sarili nyong baka, for example, sarili nyong kalabaw, at kayo talaga ang nagme-milk niyan, so pwede naman yun paminsan-minsan. Okay? But otherwise, if it's processed, medyo mataas din sa total carbohydrates yan. Per glass, around 12 grams of net carbs, no? So, katumbas niya ng 3 kutsaritang asukal. Okay, so it's up to you how you will budget that, but generally, pwedeng hindi dyan manggaling. You are better off eating a lot of green leafy vegetables para mas maganda yung inyong pagkuha ng mga nutrients and vitamins and minerals. Okay, so meron ka bang specific tip? How about naman yung inyong mga drinks, no? Noon, siguro parati kayo nag-order ng milk tea, ng mga fraps, ng mga kung ano-ano mga blended drinks dyan. Ngayon, meron pa bang ganyan sa office? Sa office talaga, Dok, hindi mawawala. Kasi kung may mga meeting kami or trainings, meron talagang provided na food. Pero, honestly, minsan hindi naiiwasan yun, Dok. Tapos, nakatulong, Dok, yung nagte-test tayo ng Blood glucose. glucose. Kasi, nagiging aware ako kung ano yung nag-effect nun sa katawan ko. Like, nung nakaraan napainom ako, Dok, ng Coke Zero. Coke Zero. Basta yung pre-meal ko, ang blood glucose ko is 84 mg per day. 2 hours after ng meal ko, yung Coke Zero lang ininom ko, ang taas ng aking blood glucose. 190. Kaya na? 190, Dok. Yes, Dok. So doon, na-realize ko talaga na, hindi ko pa sinasabi na tularan ako ng mga nanonood. Sinasabi ko lang po yung reality. Tapos, yung doon ko talaga na-realize kung ano yung effect nung kahit pa Coke Zero siya. Doon ko na-realize na napakataas ng spike kaagad ng Hindi nga namin pero noon talaga, meron talaga experimentation na gaganap din. So, for example, si Maming, nag-experiment siya sa 3-in-1 coffee, yung number 1 brand ng 3-in-1 coffee. Nung before, immediately, kasi chinek namin every 15 minutes. So, first 15 minutes, galing siya sa 90s, naging 100. Okay? Tapos, after another 15 minutes, naging 120. After 45 minutes ba yun? Naging 187. Sobrang taas. Tapos, after 1 hour na, unti-unti na baba, 150. And then, after 2 hours, parang bumalik ang mga around 112. So, kung hindi mo yan chinek right after, hindi mo alam na nag-spike na pala yun. Bumaba lang. So, yun talaga. So, importante talaga na maintain yung glucose natin steady. Kasi kapag sa research, no, you compare yung mga parating mataas yung glucose, although marami namang bad effect talaga yun, pero when it comes to oxidative stress, no, yung mga tawag nating mga oxidative, yung mga free radicals. Yung free radicals, yun po yung indication na merong oxidative stress sa ating katawan. So, nasi-stress yung ating katawan at yun yung formation ng lahat-lahat ng ating problema, inflammation, and everything. Nakita nila na yung mga taong matataas ang sugar na consistent as compared sa baba, tapos pataas, baba, pataas.
mas mataas yung oxidative stress, yung mga pataas pababa. Imagine. Mm. So, we don't want to do that to our body. So, as much as possible, kung meron na mga panahon, yung sabi ni Coach Shelley na hindi maiwasan, make it a habit na sila yung exemption. Hindi sila yung parating nangyayari. Okay? So, Yes. meron tayo dito, work from home po now. Start na lang po ako ng IF at low carb. Dahil sa annual physical exam, high blood cholesterol at high BP. Hello, sorry nawala na naman. Ewan, nag-aano talaga yung internet dito. Thank you so much po. Maraming salamat. Nandito na po ako ngayon. Sige. So, to continue. Okay, meron dito. I know nasa office pa ka pa ngayon, no? Inspiration ka daw sa office. Pero, oo, LC Police.
LC police ng office po yan. Go! At least supportive talaga si Sir Dennis. I mean, our kids, is it okay ba mag-IF din sila? Sige, Coach Shelly, kung meron kang office mate na magtatanong sa'yo, okay lang ba mag-IF yung kids nila? Para sa akin, Dok, hindi muna. Pwede silang mag-low carb, pero wag muna silang mag-IF. Okay. That's good. Dok. Okay? So, with our masterclass, alam ko, kahit anong question nyo, pwede nyo i-throw kay Coach Shelly yan. Kasi graduate yan ng masterclass eh. So, alam na alam niya kung ano yung ano dyan, kung ano yung sagot dyan. So, to add to that, so importante, alam natin na ang mga bata ay hindi pa pwedeng mag-fasting, yung pwersa, okay? Kawawa naman yung mga bata, ipa-fastingin natin. Pero yung importante din dyan is wag din nating pilitin silang kumain kung wala silang gana. Because yung mga bata actually, sila yung tawag nating appetite corrected, okay? They are still appetite corrected at kapag appetite corrected po sila ay hindi ito kailangan pilitin. What is important lang na kapag hihingi na sila ng pagkain, which is mangyayari talaga yon kapag magugutom na sila, you have a healthy food, no? Ready na pwede nilang kainin anytime. Okay? So, yung importante doon. And usually, kapag pinapakain nyo po sila ng tama, hindi nyo sila kailangan pilitin mag-IF, pero makikita nyo how they are really going to do like an intermittent fasting na hindi pinipwersa. Kasi they are so appetite corrected na hihingi lang sila ng pagkain kapag talaga na kailangan na nilang kumain. Kapag kailangan na sila ng sense of nourishment, kumbaga. Okay? So sila, sabi, Shelly and Kit, di lang sila beautiful body now but also looking young na rin. So si Sir Rod, pwede na bang gamitin cocoa vinegar instead of ACV? So, anong sagot mo dyan, Coach Shelly? Yung sa post mo, Doc, nung nakaraan, sa cocoa vinegar. Pwede po. Go cocoa vinegar talaga tayo. The more local, the better. So, mas mataas yung potassium content ni coconut vinegar. Although, magkakaroon man yan siguro ng different when it comes to, to variation, pero konti lang. Generally, mas mataas pa rin yung content ng vitamins and minerals na nasa coconut vinegar compared to apple. So, go! Sabi ni Lady Wen, it takes 10 to 20 years para ma-adapt ang way of life natin. Kaya mga kids, ko ngayon pa lang ino-orient ko na. At least alam nila kung anong culprit talaga. Halos ng mga sakit. Kaya usong-uso sa bahay namin pag may nakakaramdam, ibang laging narinig, high carbs pa more. Yan din sa amin. So, dito, Ilonggo kasi, carbs pa more. Sige, carbs pa more. Kahit kawawa na nga yung iba kasi iba naman hindi nagka-carbs talaga. Pero parang yun na lang. Pero hindi naman. We have to be fair. We have to look into what they are really eating. Pero yes, no, generally, yan talaga. So, yes, Coach Shelly, ano yan? Totoo yun, Doc. Kasi itong May, meron din akong food diary. So, eto talagang May, nagkasakit kami parehas ni Dennis. And prior to that, Doc, may nakain talaga kaming mga high carbs. Because namin ng anniversary namin. Tapos anniversary. Nag-fiesta kayo? Yes. May nakain talaga kami, Doc, na high carbs. So, yun talaga. Talagang malalaman natin, Doc, kung ano talaga yung pakiramdam kapag ka kumain talaga ng high carbs. Ganun, Doc. Yung nararamdaman ko kaagad na umiinit yung bato ko, umakyat sa ulo, tapos nararamdaman ko yung parang namamanhid yung pisngi ko, yung labi ko, ganun, Doc. Oh my, okay, grabe no. So actually, that is really a good habit to keep a food diary. So ako, marami na kasi akong journal kapag lalagyan ko pa ng pagkain ko, wala nang space. So yung ginagawa ko na lang ngayon, food tracker. So app na lang. So you can just check there. So nilalag mo naman yung pagkain mo. So malalaman mo talaga. And what's good also about putting there, kasi makikita mo yung portions. So, you have to be careful with your portions. Kasi noon, I realized na parang pinapaniwala ko lang yung sarili ko na yung kinain kong taba ng baboy, hindi siguro ganun karami yon. Pero kapag nilalag mo na, makikita mo, sobrang dami pala talaga. So, you can become more conscious. Okay?
especially since we are into low carb, no? So we are always emphasizing low carb. But I think especially for our viewers na karamihan dito, hindi na talaga beginners, we can actually benefit Mm. from increasing, no, consciously our protein intake. Okay? And yung fats, what I want for you to do sa inyong fats is you don't need to forcefully include it, but you don't need to also avoid it. Make it somewhat incidental. Okay? As we make carbohydrates incidental, we can also benefit from making fats incidental. Kasi incidental fats lang yan, pero since mataas yung kanyang kilocalories per gram, okay, ng kanyang amount of calories inside per gram. Ilan nga yung calories ng fats, Coach Shelley? Sa inyo. 9 Oh, nine. Oh, so may spot question and answer pa. Pero alam ko, kayang-kaya mo lang yan. Hindi kasi tayo nag-exam sa ating master classes. So, ano daw, on the spot yung exam natin during live. So, buti na yeah. lang nakabisado ko yun, Doc. Oo, kabisado yan, okay? Naniniwala ko lahat ng masterclass, alam niyan by heart. Per gram of carbohydrate, 4 kilocalories, okay? Per gram of proteins, 4 din na kilocalories. Pero per gram of fats, 9 kilocalories. So that's why even if you will make fats incidental, kahit pa hindi mo siya persahin na i-incorporate sa pagkain mo, as long as wag mo lang siyang i-totally avoid. Like say, for example, magprito ka, coconut oil yung gamit mo. Sa fruits, more on avocado. Okay? Sa eggs, kainin mo yung yellow. So those are actually a lot of fats na din. Kapag kumain ng baboy, pwedeng kumain ng pork chop, pork belly. Hindi kailangan i-separate yung taba. Kumain ng steak, pwede mo pumili ng beef na fatty part. Yung mga isda, okay, you can cook it. And usually, yung mga malalaking isda, meron din kanilang good fish oil, rich din in good fish oil. Okay? So that's also good. So yung importante dyan, prioritize yung protein. Kasi yung proteins po, mahirap po siyang i-reach talaga ng maramihan, especially if hindi mo siya i-dedicate. Okay? So kung kumain ka, for example, instead of eating, for example, 10 eggs a day, okay? Maybe you can benefit from just making your whole eggs, no? 4 or 5 lang. And then the rest of the other 5, egg whites na lang. Okay? So, tatanungin naman, anong gagawin namin sa egg yolk? Pwede mo silang i-save. Gawin mong pancake, gawin mong dessert, gawin mong ganache, okay? Ganang leche flan na low carb. Pero wag mo silang ubusin agad-agad. Lagay nyo lang dyan para after eating, pwede kayong may kakainin lang ng pakonti-konti. Okay? So, those are one of the sample things that you can do. Okay? So, for those of you who are interested, no, to join our masterclass, ongoing po ngayon yung diabetes masterclass natin. Magiging classmate nyo pa rin yung mga coaches natin dito na naging guest na natin. Okay? Including Coach Shelley. And to follow this coming July 4 pala instead of 3. I said 3 last time. Kasi Sunday yung day 1 natin sa ating mga classes. Okay? So, July 4. Magsisimula na po yung hypertension and obesity. Sana maging part namin kayo. Kahit hindi kayo obese, but you can join to help those who are. Okay? Si Chloe, mga honor roll natin yan sa ating masterclass. So 9K ka, sagot agad. So Ploy Fatima, how to join po? Sige, join lang kayo. Message nyo lang si Alvin or Angela. Nandyan lang yan. And sa ating page mismo, nakapin sa ating page, you can check there. You can see how to have. Don't worry, walang late dito. Anytime pwedeng mag-enroll. Sabi ni Andrea Roque, hindi daw po mataas daw po yung net carbs. Pwede daw po avocado. Yes, ito I think about sa saging yan. Okay? So, importante yan. And sabi ni Coach Engineer Malu, Chronometer is a good app to track food intake. Yes. Sabi nila, yung iba, mas user-friendly daw yung MyFitnessPal. Kaya lang ako medyo old soul kasi talaga ako. Kung ano yung nakasanayan ko, parang yun na lang. So, nasanay kasi ako sa Chronometer. So, kahit hindi siya Philippine-based, kahit wala dito yung mga brand na pinagsasabi nila, binibigyan ko na lang ng equivalent. So, Chronometer is the one that I'm using then. Okay? So, yes, thank you so much,
much, Chloe, for answering. Yes, Coach Shelly. So, with this, no, kayong dalawa ni Sir Dennis is mabuti na magkasabay kayo na nagsimula sa low carb and fasting. But how about for those na yung asawa lang, yung partner ay hindi sasama, ano yung posible mo matitip doon kahit hindi ka ganon kasi sana all ka, magkayong dalawa magkasama. Ano matitip mo doon sa nag-iisa lang na gustong mag-low carb, yung kasama ay hindi pa? Actually, Doc, challenge yan sa mga mag-asawa na yung isa lang talaga ang gumagawa ng low carb. So, eventually mapapansin din naman ng asawa yung yung improvement sa partner niya kapag pinagpatuloy lang niya yung low carb and intermittent fasting. So, nakita na healthy siya, ganun, tapos nag-lose ng weight, definitely, Doc, may-encourage din. May-encourage din po yung That's very true, no? Especially with our blood glucose monitoring practice. I know some, no, na nainganyo yung asawa nila the moment na nag-start na sila na mag-blood glucose monitoring. Kasi hindi mo kapaniwala yung asawa nila. Bakit ang baba-baba nung sa'yo? Eh, ang dami mo namang kinain kanina, puro matataba pa. At puro, sabi nila, unhealthy pa. Puro baboy, puro itlog, puro karne. Pero bakit sa'yo ang baba? Pero ang sa asawa, eh, mataas. So actually, marami na rin ang nako-convince na mag-partner talaga when they see the improvement. At mas maganda din if it's an objective na improvement. So blood glucose monitoring is one tool that you can maximize, no? I think we've discussed that many times before, and that was also part of our masterclass. Part yan, for those who are watching, ng part ng masterclass natin, okay? Don't forget to watch the pre-masterclass video kasi nandun yun, yung kung paano yan igagabay. And don't worry, our Q&A this coming Saturday ulit. I hope mas marami nang makaka-join live para mas ma-discuss natin ito. Okay? So as much as we want to continue this episode, pero medyo papunta na tayong 7, malilate na tayo. Sabi ni Chloe dito, ayoko na mag-experiment. It's better to stay low carb, to stay safe talaga. Yes, at saka yung importante talaga dyan, no? Minsan we have to experiment and see for ourselves kung gaano ka hindi talaga maganda. Bumalik sa kung saan anong landas noon ang nagdulot ng sakit sa atin. What can you say about this, Coach Shelly? Totoo yan, Doc. Yung ako lately, yun nga, na nakita ko talaga kung ano yung effect ng sugary food, kung papaano talaga sobrang taas ng sugar by using lang ng glucometer. So, yun, 'di ba kasi tayo, Doc, lagi yun yung believe. So, ako mismo, nakita ko mismo kung ano yung effect. Kaya, Tsaka grabe, hindi ako makapaniwala sa Coke Zero. Grabe, sobrang taas. Mabuti na lang, hindi talaga ako uminom niyan. Pero it's a lesson learned for all of those, no? Kasi meron talaga akong mga pasyente na gano'n. Everything is parang doing that. Pero nakita ko yung laboratories nila, not on target talaga. Tapos bigla akong sinabihan na, Doc, umiinom ako ng ganito. Pero paminsan-minsan lang. So, kapag sinabi na paminsan-minsan lang, hindi ko na alam yan kung gaano talaga katotoo yung paminsan-minsan lang. So, what we are advocating is the safest, best practice, no? Kasi it will not only be good for our weight, but also for our immune system, no? For our time, mas magiging productive tayo, our mental wellness, and of course, our health and longevity. Ano ba yung mga pinaka-importanteng parang para sa'yo na-experience mo, and also you can talk in behalf of Sir Dennis na benefits mo with low carb and fasting? Madami, actually, Doc, madami yung naging benefit sa amin ng low carb and fasting. So, una-una sa lahat, nakatipid kami. Nakatipid kami sa pagkain kasi hindi na kami yung luto ng luto. Madalas nga, Doc, kung ano yung nagluto ako ngayon, marami pang tira for the next day. So, yun. Then, sunod naman is, si Dennis, natanggal na yung kanyang maintenance meds for diabetes. Tapos yung akin din, yung sa hypertension, na bawasan ko na siya, Doc.
kumbaga half na lang yung ininom ko Nasa ngayon. half Tapos ka na. ako, pero nagmo-monitor ako Dok ng aking blood pressure. So mababa naman siya kaya okay naman. Hopefully And soon, then mawala na din. And yes, then, Dok. Saka mas energetic kami ngayon. Hindi kami talaga nagkakasakit. Hindi katulad noon na laging may sipon, laging may ubo, laging masakit ang katawan. So, ngayon wala na yon. Yun, Dok. that's Tapos good. natutulungan din namin yung family namin. Yung mga parents namin na may mga maintenance medications na din. Slowly, natutulungan po namin sila na i-adapt na din yung low carb way of eating. Yun, Dok. Okay, so that's a very good testimony. You started with yourself, nakita niyo mismo how it improved you, and now you are sharing this with your immediate family, and of course, no, your second family, which is your workspace, no. Yes. So to all of you, no, kung meron man kayong inspiration dyan sa workplace ninyo, do that. Magpaturo kayo how they did it. And if not naman, you are really free to join our masterclass para kayo yung magsimula. Tulad ni Coach Shelley, na isa na ngayong pulis sa kanilang work, okay? Naging pulis na siya sa kanilang opisina, okay? So kung gusto niyo maging pulis din, make sure muna you do it right the first time. So let him see the results lang po. Kung for those na wala, no? As sabi ni Chloe, my mom was convinced gradually. So hinay-hinay, especially for those na medyo may edad na, okay? Sa mga lolo, lola, or mga partners na medyo old school pa yung thinking, hard selling won't really work. Okay? Mas nagwo-work yung soft sell. So ano yung soft sell? Hindi mo kailangan magsabi pa, no words is necessary. Let your results, sabi yan ni Coach Olidan, let your results speak for you. At yon, eventually, people will just follow. Okay? So maraming salamat everyone. Thank you, Coach Shelley. Anything else na you want to ask? Meron ka bang page that you can invite them para makita din nila yung update sa iyo? Actually, Dok, ngayon wala pa po akong page. So, just my personal FB po. Yun, Okay, Dok. sige. So you can just search, no? Shelly Laguno Lawaan, okay? So para if for those of you kahit busy yan, makaka-time yan if you need coaching talaga. So don't hesitate. And if you want, meron din tayong album sa page natin. In our page, Dr. Josephine Gracie Rojo, we have album there. Low Carb and Fasting, LCF coaches, no? And trainers, masterclass graduates. Nandun lahat ngayon. We will still update it, but marami na dyan ngayon. So, lastly, ano ko lang, si Ling Marapaw, kasi ano natin to, classmate din natin to. I no longer stray from this lifestyle because there are daily doses of reminders from our LCF FB groups, plus these MWF live sessions and your post, Doc Grace. Welcome po. Yes, I really want to update everyone as much as possible. Kung hindi man ako makapost agad-agad, may mga pinagkakabisihan lang sa buhay. Pero definitely, you are all in my heart. You are all in my to-do list talaga. Priority ko na maka-share sa inyo whatever I come to know. And I'm happy that you are here with our live. Stay tuned po ulit this coming Wednesday. Same time, no? Surprise guest na naman kung sino kaya ang guest natin or baka wala munang mag-guest. Tingnan natin this coming Wednesday, 6 p.m., 6 to 7 p.m. MWF po in our page and of course in Global TV Network, our partner in this advocacy. So thank you so much, Coach Shelley. Thank you so much, Thank you everybody. po. Maraming salamat po. Bye-bye. Bye-bye.